Ako sito. Ano pa po lang or ano na lang, 5. 5 po. 55. Sakto ulit. 5 na pong langka. Ang sito po 12. Si Apple po yan. Ano pa po? Good evening. Pera po. Good evening mga ka-BSS. Ano yun anak? What that sound? Pumped up kicks. Pump up kicks. Ano yun? Hindi nag-isip lang ako ng sarong phrase, tapos nag-log na akong beat. 106 po. Ganun ba yan? Pera pong black pa, tulo, 2 black. Now, ikot-ikot ka muna na. Iikot mo lang muna. Okay. Mag-ikot-ikot ka muna dyan sa store. Ikot! Hello, mga BSS na Jenly POV. Baka may bakal pa. Mukha mo na natin. Tarat-tarat-taran. Ayan. Kada papagulan natin kapagulan mong ano. Ayan. Pera po. Ano po? 100 na pila po sa mga assistant na. Tan, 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 tan. Ang 43 po. Oops. Ano pong bulong? Ano po? Mhm. 500 milligrams. 500 po. Baka may 200. Pang-akin ko ano? Ano pong edad? 7 to 2. Okay. Wait lang. Wait lang. Ano? Si ano? Isay? Say hello, Tati. Ayaw pala. Try na. Tapos ang look. Identify pa rin. Mhm. Ano pa po? Greatest joy. Ako kasi doon ko ng champion. Tulong na ba? Wait pa. Magkala na tulong na ba? Ano pa po?
Sura, no? 300. Tapos ako doon. Yung gatas. Mura na. Ano yung 900? So, 91. Ano kayo mo sa tama anak ko? Yan ako sakto. Sakto na po. Ito. Di po. 50. Ano le? Tatapos mo lagi sila sa Good evening mga ka-BSS. Hello, hello, hello. Paragraph, entry. Again. Anybody home? Ako lang ata ngayon ay nasa ano. Ayan. Kanina po, busy-busy dito sa tindahan. Okay, yan po. Biglang wala na ganang nagbibili. Tapos naman, mamaya naman ulit yan. Bago mag 7. So far, si Jelly, nag-break time na naman. Nag-i-snack. Nag-i-snack ng batang yan. Awkward. I'm not going. Always hungry. Tingnan natin doon. Oh, boss. Parehas ang dalawa. O yan, o. Nag-i-snack din. Busy talaga. You're so busy. How about you guys? Look at the camera. Ayan, busy talaga. Now? Ang gagawin po natin ngayon ay papakita po natin ulit ang ating mga paninda lahat-lahat. Ito pong ngayon, meron pa po tayo dito sa tindahan ng Ilreal na carbonara. Carbonara pack. Ang price po niyan is 90 pesos. Di ba po yan nagbabago ang price? Diba yun? As usual po, di ba po yan siya nagbabago. Nagbabago lang po kaya mga price. Ayun lang po mga sugar. Oh, not yet. Not yet an offer. But, ito naman po ngayon, yung mga, ito po, yung ginagamit ng price scrambled. Ito rin po, hindi pa rin po siya nagbabago ang price. Ang price pa rin ito is 27. As usual pa rin. And then, ito pa rin po ng mga
Ganito pong sperma. Number 18 po siya. Ang price po nito ay 27. Hindi rin po siya nag-increase ang price. Bagong ito rin na, pero nagbago pa ang price yung Sunmac. Kasi ang old price po nito ay 105 lang. Ngayon ang price nito ay 120. At ang hindi rin po na nagbago ang price ng Il Real kasi ang price niya rin po as usual as 99 pa rin po. Hindi siya nagbago. At maging po itong mga sabon natin, hindi pa rin siya nagbago ang price. Same din po ang price. This one is 29 half dozen. Times 2 mo lang yan po. Yan ang price yan for 58. Pero ang nagbago po ang mga price. Nagbago po tayo sa canned goods. Pero minimal lang po naman lang na-increase niya. Halimbawa, ang nagbago pong price niya na 1 ligo. Pero naibigay pa rin namin ng mura. Ang price pa rin namin yan is 21 atang per can. Katol. At Ano po? ito pong mga soy sauce na to, kung nakikita niyo po mga soy sauce na to, ang price ng atin nito, nasa namin nakalagay sa POS, is only 10 pesos ito. 10 pesos lang ata yan, or 11. Pero basta dyan lang po nag-range ang price niya. Ito naman po na suka, ang price lang po nito ay 7. At meron pa rin naman tayo ditong iba. At yung Ajinomoto po, ang price po nito hindi rin po yan siya nagbago. Yung mga produkto po tayong halos hindi rin nagbabago ang mga price. At ito po. Ito pa pong mga yung Zunrox natin. Ito po, ang price po nito ay nasa 42. 42 po ang isang peraso nito. Hindi rin po yan nagbago ang price. Busy na na. 700. Ano po? Tayo mo po. Ito pa rin po. This one, Ito pong tipo pants. Anong ang price po nito is 33. Hindi rin, dati pa rin yan. Price last year pa pong price yan. 33 pa rin po as usual. This one is also 37. Hindi rin po niya nagbago ang price. May mga ilan lang po tayong produkto nagbabago may mga nagbabago pa ang price. Pero yung iba naman po ay hindi mo na namin ina-adjust. Kasi wala pa tayong bagong calibration ng ating price ngayon. As usual pa rin. This one po is premium. Ang price lang nito sa amin is 57. And at ito naman pong cream all stick, 36 lang po yan. This one, ang price nito, ang nakalagay ata nito sa POS is 94, somewhere around that price. Pero nagbago ang mga price natin nga na dito sa mga pizzeria. Kasi dati yung mga price natin ito, nabibigay namin ng halimbawa, yung mga tortillas, yung chippy, yung mga ganyan. Yung mga ganyang produkto, ay dati nabibigay namin yan ng 30, 35. Ngayon po ay 36 na yan. Ang bali yung 6. Yun po ang nagbago dyan ng mga price. At ito naman po, walang power. Walang power. Ito dark. Ayan, medyo maliwanag naman. Ito naman po, yung mga huwa na ganyan po. Yan din po, ang price niya is 36 by 6. Bibili po kayo niya ng 6. Dapat po madami. Kasi pag konti lang po, siyempre naman po, wala kayong discount yan. Ito naman po, yung mga Nestle product is usual po. Yung mga Nestle din po natin, usual pa rin ang price niya is only 46. This one, Nestle, is only 18. Per brand po ng mga sachet, ang price po nito, ang isang haba po nito, 8 piraso po siya, ang price po niya 70. Ang per sachet po niyan is, ang mabibili niyo po sa aming store ng 10 pesos each. This one is also na bear brand na
99 grams. Ang price lang po nito is 34. This one po, pang tingi-tingi lang ang ito. Ang price lang naman ito ay 10 pesos. And this one, pag bibili po kayo nito dito sa aming store, ito po ay buy twos. Bali kayo ng 2 piraso. 14 pesos ang bigay namin yan. And this one naman na Nescafe, creamy white. Meron yung pang original. Yung creamy white saka yung original na Nescafe. Ang nagbago po ang price niya. Pero minimal din lang naman po ang price. Pero ang binibigay na namin price niyan, ano na po. Ang tila na po namin ito dito ay 11. Pero ang isang haba po niya sa mong piraso, around 100. Kaya, gano'n na sa tatakang ano? Kailan tuwing pang nakalag sa POS? 105. Ay susunod pa, 105 pa rin. Pero nagbago natin ay ang kopi ko. Kasi dati ang kopi ko, 106 from 108 ang isang haba. Yun po ang nagbago natin mga product. Nagbago ang price. And then, ito na naman po sa mga kape natin, yung Nescafe natin. Yung Nescafe po natin, usual pa rin po ang price niyan. Mabibili niyo po sa aming store ng 20 pesos each. At yung 50 grams naman, 39. Ito po. Ang price po niya ay 39. At yung 25 grams naman po na greatest friend. Ay, ano ba yan? Kaya alamanan ko. Excuse me muna. Meron pa binta? Nag-ano sa lalamunan? Yep, tinada mo na naksat. Hindi ko maano. With wings po yan. Ano kami?